So what's up sa inyo mga men, no? So ang ang video tutorial natin ngayon ay tungkol sa paglalagay ng sound effects at ng subscribe button sa video natin na nilalagay natin sa YouTube. So ano pang hinihintay natin mga men? Labas na natin ang pandang pet. Ginagawa mo! So yun nga mga men, no? Our video tutorial for this day is all about kung paano tayo maglalagay ng mga sounds effect tulad ng mga to. Ginagawa mo! At ng subscribe button tulad nito. At ang gagamitin natin mga men na video editing software or application is Filmora 9. Siyempre, ang gamit natin is laptop mga men or personal computer kung meron kayo nun. Sa mga wala naman mga men, gagawa na lang din ako ng video tutorial about sa mga mobile phone user naman. So disclaimer lang mga men, no? Hindi ako expert sa paggamit ng Filmora 9. Marunong lang ako gumamit nito mga men, like mga basic knowledge lang about sa pag-i-edit ng video na ina-upload ko sa YouTube. Konti lang naman. Konting mga basic lang yung alam ko sa Filmora 9. Paano masabi? So yung konting knowledge na yun mga men, gusto ko lang din i-share sa inyo. At alam ko rin naman na makakatulong yun mga men sa pag-i-edit nyo sa mga YouTube video nyo. So ano pa hinihintay natin mga men? Screen ng laptop. Pasok! 5 minutes later. So nandito na tayo sa screen ng laptop ko mga men. So open lang natin yung Filmora 9 natin. Then pagka open natin, click lang natin yung new project. Then kailangan mga men 16:9 widescreen yung aspect ratio ng gagawin nating project, no? So nandito na tayo. Mag-import na tayo ng files. Click lang natin to, yung import media files here. Then hanapin natin yung mga video clips na kailangan natin i-edit sa Filmora 9. And open lang natin yon mga men. Click lang natin yung open. Tapos click ulit natin yung import media files mga men at kunin natin yung mga sounds effect na gagamitin natin dito sa ating video. Then drag lang natin mga men yung isang clip na gagamitin natin dito sa working area ng video. Click lang natin yung match to media. Then yun, lalabas na tong clip natin. Then once na may nakita kayo mga men na dalawang arrow na magkabila dito sa timeline natin, i-drag lang natin to pakaliwa para lumiit yung clip natin. Kasi mga men, naka-zoom in yun kanina. Need natin i-zoom out para makita natin yung kabuuan ng clip natin, no? After nun mga men, maglalagay na tayo ng sounds effect. Hanapin lang natin dito sa media. Then lagay natin tong lap EB. Drag lang natin siya doon sa ibaba ng mismong clip natin mga men. Tidlan natin siya ipwesto doon sa part na gusto natin lagyan sa clip natin mga men, no? After natin mapwesto mga men, maglalagay naman tayo ng PNG file, yung subscribe button na kinuha natin kanina. Then double click lang natin yon mga men. Para ma-resize natin siya, no? Tapos palitan lang natin siya mga men, no? Kasi masyadong malaki. Tapos ipwesto lang natin siya sa left side, sa baba. Lakayan lang natin ng konti. Then after nyan mga men, double click natin to ulit para malagyan natin siya ng drop shadow. Adjust lang natin mga men yung distance.
Then yung blur. Then hanapin naman natin yung motion mga men. Yung animation na gagamitin natin mga men, yung boom effect. Double click lang natin mga men para ma-apply natin yung motion dun sa subscribe button na nilagay natin. Tapos nun mga men, click lang natin yung okay. I-click lang natin yung okay mga men. Then subukan natin i-play mga men. So nakita naman natin mga men na okay naman siya, no? Then maglagay ulit tayo mga men ng sounds effect. Ito namang bell. Ganun ulit mga men, no? I-drag ulit natin doon sa ibaba ng video clip na ine-edit natin. At ipesto natin siya doon sa tapat ng subscribe button. Yung paglabas ng subscribe button para maganda yung kalabasan. Then subukan natin siyang i-play. So maganda naman yung kinalabasan mga men, no? Pero depende pa rin sa inyo mga men kung anong gusto nyong ilagay na sounds effect. After nun mga men, maglalagay ulit ako ng sounds effect na kwek. Yun sa bibe mga men. Nalagay ko siya mga men dito sa sunod ng Ibilap, tawa ng Itbulaga. Then after nito mga men, gusto ko maglagay ng animated emoji. So pupunta lang ako dito sa elements. Then idadrag ko siya dito sa taas ng video clip mga men. Then double click lang natin mga men para ma-resize natin kasi masyadong malaki. Then ipepesto ko siya dito sa lower right side ng clip. Then after nun, lalagyan ko siya ng motion, yung boom effect ulit mga men, yung nilagay natin kanina sa subscribe button. Then i-click na natin yung OK. Tapos mga men, subukan natin i-play yung ginawa natin, no? So maganda naman yung kinalabasan mga men, no? So ititrim ulit natin siya mga men. Sasakto ko lang siya dun sa sound effect natin para magsabay sila mga men, no? So pagkatapos mga men, ititrim ko lang tong video clip natin mga men, no? Tatanggalin ko lang yung mga hindi na kailangan na part, lalo na ito yung bandang huli, no? So pagtanggal na ito mga men, i-drag lang natin pakaliwa itong dalawang arrow para matrim natin yung video. After nun mga men, magdadagdag pa ulit ako ng sound effect na sapak. Yung parang sapak na sound effect mga men. Ganun ulit mga men, idadrag ulit natin siya doon sa end ng subscribe button mga men, no? Kasi doon sa una, di ba, nilagay natin yung bell. Tapos yung dito naman sa ending, nilagay ko yung parang sapak na sound effect. Tutorial natin pagkatapos mga men, maglalagay ulit ako ng isa pang sound effect, yung sa bibe mga men, yung quack dito banda sa gitna ng clip natin. And ulit, drag ulit natin sa ilalim ng video clip. Then after nun mga men, pwede na natin i-export yung file natin, no? Napil lang natin yung export dun sa taas ng Filmora 9 natin, katabi ng help. Then click natin yung export to device. Then lalabas tong mga option na to mga men, sa local device, YouTube, sa Vimeo, or sa DVD. So one suggestion ko dito mga men, dun tayo sa local, no? Para makita natin dito sa mismong PC natin. Tas dito, may mga format dito mga men, MP4, WMB, AVI, MOV, etc.
So ang ginagamit ko dito mga men is yung MP4 no. Click lang natin yung name, rename lang natin mga men. Lagay ko lang dito is intro. Since intro tong ginagawa natin, click lang natin yung settings mga men. Then baguhin ko lang yung frame rate ng 30 fps. So wala nang ibang babaguhin dito mga men no. Yung sa resolution is 1920 by 1080. After nun mga men, click lang natin yung OK. Then click natin yung folder para kung saan natin gusto i-save. Then select folder lang. Then click natin yung export. After nito mga men, wait lang natin yung rendering ng video natin no. Pag nakompleto na natin mga men yung rendering ng video natin, click lang natin yung find target. Pag naklik natin yung find target mga men, automatic na lalabas na yung output ng video na ginawa natin. So naturo ko na sa inyo mga men kung paano maglagay ng sound effects at subscribe button gamit ang Filmora 9. Sensya na kayo mga men kung medyo mabilis yung pagtuturo ko no. Pause and play nyo lang mga men para makasabay kayo sa video tutorial ko no. So ilalagay ko na rin mga men yung link sa free download ng Filmora 9 dito sa description para rin sa mga wala pa no mga men. Sana mga men may natutunan kayo sa video tutorial natin ngayon. And shout out pala kay Sir Brian. Sana sir may naitulong yung video na to para sa editing mo sa yung video. So salamat ulit mga men sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na to, please like and subscribe ka na rin sa channel ko. And hit mo na rin yung notification bell. So hanggang dito na lang muna mga men no. Keep safe and stay at home para matalo natin si COVID-19 no. So dito ko na tatapusin mga men. In 3, 2, 1, boom.